Kabanata 5,730 Sa pagtingin sa tatlong stick ng sandalwood na malapit ng masunog, si Maria ay mukhang talunan. Sinabi niya kay Charlie na may pagkalito. Maaari pa nilang kalkulahin na makakabalik tayo, sino sila? Umiling si Charlie, hindi ko maisip. Habang sinasabi niya iyon, lumakad siya sa pangunahing bulwagan at pupunta na sana sa likod bahay upang malaman ngunit naakit siya ng isang kahoy na pinto sa likod ng pangunahing bulwagan. Maingat niyang binuksan ang pinto at nakita niya ang isang maliit na silid na halos lima o anim na metro kwadrado sa loob. Saglit na sumulyap si Charlie at nalaman niyang parang walang iba sa kwarto. Maliban sa isang simpleng upuan na gawa sa kahoy at isang maliit na mesang kahoy na wala pang kalahating metro ang lapad. Sa silid, mayroong isang espesyal na aroma na nagpapaginhawa sa mga tao. Tinignan ni Charlie ng malapitan at nakita ang isang string ng mga Pulse Ares. Halos kapareho ng kulay ng mesang kahoy na nakalagay sa maliit na mesang kahoy. Ang Pulse Ares ay binubuo ng mga kahoy na kwintas na halos isang sentimetro ang lapad. Ang buong katawan ay maitim na kayumanggi sa iba't ibang kulay, napakakinang, at naglalabas ng malakas na halimuyak na makahoy. Ang Pulse Ares ay inilagay sa gitna ng mesa. At parang may nag-iwan dito ng kusa. Kumakbang si Charlie at kinuha ang bracelet. Ramdam niya ang mainit na texture sa bawat butil ng bracelet. Ang pangkalahatang liwanag ng Pulse Ares, kasama ng espesyal na aroma. Iniisip ni Charlie na dapat itong gawa sa Agarwood. Pumasok si Maria sa oras na ito at nagtatakang nagtanong. Saan nang galing ang Agarwood na Pulse Ares sa kamay ng Young Master? Tumingin sa kanya si Charlie at ngumitik. Nakita ko ito sa mesa. Lumapit si Maria at maingat na nagtanong. Master, pwede mo ba akong tingnan? Tumango si Charlie at iniabot sa kanya ang Agarwood Bracelet. Maingat na hinawakan ni Maria ang Pulse Ares sa kanyang kamay at sinuri ito, sumisigaw. Ito ang pinakamagandang uri ng Agarwood, by Chinon, at ito ay isang out of print na Hainan by Chinon. Ito ay isang kakaibang hindi pa nakikita sa Hainan by Chinon mahusay. Nagtataka na tanong ni Charlie, mahal ba ang bagay na ito? Sinabi ni Maria, ang pinakamahusay na nangungunang by Chinan na Pulse Eris na makikita sa merkado, ang presyo ng auction ay humigit kumulang daan-daang libo bawat gramo. Ngunit kumpara dito, ang kalidad ay mas malala pa rin. Hindi pa ako nakakita ng ganoon kagandang materyales. Ulalas ni Charlie, ikaw ay umiinom ng tsaa mula sa inanipucha hanggang ngayon ang araw na iyon sa Hilagang Europa. Noong nakilala kita, ang asul at puti mong porselana ang pinakamaganda sa pinakamaganda. Mayroon bang magandang bagay sa mundong ito na hindi mo nakita? Bahagyang tinakto ni Maria ang kanyang mapupulang labi gamit ang kanyang jade na kamay at sinabing nakangisi. Young master, masyado kang mataas ang isip sa akin. Oo, napakaraming tao sa mundong ito na nakayuko sa mga tigre, nagtatago ng mga dragon. Halos karamihan sa mga bagay sa mundong ito na kilala sa mundo ay hindi ang pinakamahusay. Kaya normal na makatagpo ng magagandang bagay na hindi mo pa nakikita. Pagkasabi noon, ibinalik niya ang bracelet kay Charlie at sinabing, Kuro, ang pulse earrings na ito ay dapat na regalo mula sa kanila. Mangyaring tanggapin ito at panatilihin itong ligtas. Sabi ni Charlie, baka para sa iyo ito. Hindi, Matamis na umiti si Maria at sinabing, kung ibibigay sa akin, malamang hindi nila ito kakayanin. Curious na tanong ni Charlie, bakit mo nasabi iyan? Umiti si Maria at sinabing, bilangin mo ang pulse hindi hihigit, hindi bababa, sa kabuuan ay 28 butil. Kung tama ang pagkakaalala ko, dapat ay ipinagdiwang mo lang ang iyong ikadalawamputwalong kaarawan sa taong ito. At hindi ka pa 29, di ba? Hindi ba? Inihanda nila ito para sa young master. Kung pinaghahandaan nila ako, kailangan kong magsuot ng hindi bababa sa tatlong daan sa kanila, na talagang isang basura. Kabanata 5,740 na po. Nagulat si Charlie at mabilis na ibinaba ang ulo para bilangin ang mga butil sa bracelet. Talagang hindi marami, medyo marami, 28. Karamihan sa mga pulse errors ay may labing siyam na butil. Ito ay dahil karamihan sa mga taong nagsusuot ng mga Pulse Eris ay hinahabol hindi lamang ang material. Ngunit din ang malalim na kahulugan. Sa Budismo, karamihan sa mga butil ay may labing siyam na butil. Na may parehong kahulugan. Isang ulo ng Buddha, kasama ang labing walong magkakaibang Dharma. Ngunit ang Pulse Eris na ito ay may dalawamputwalong Pulse Eris sa isang natatanging istilo. Dahil napakaraming piraso, hindi na angkop ang bracelet na ito para isuot sa palso. Ngunit mas angkop para sa pagtwist sa kamay. Hindi napigilan ni Charlie na tanungin siya, sa tingin mo ba ito ay kumakatawan sa aking edad? Tumango si Maria, malamang. Nagtanong muli si Charlie, siguro nagkataon lang. Umiling si Maria, ilagay mo sa labas, may posibilidad, eto, imposible. Tanong ni Charlie, bakit mo nasabi yan? Seryosong sinabi ni Maria, Guru, kailangan mong maunawaan na ang lahat dito ay inihanda para sa iyo. Ang dahilan kung bakit nila ako inimbitahan ay dahil nagkataon lang na sumama ako sa iyo. Kung hindi ako sumama sa young master, tiyak na makikipagkita sila sa iyo ng direkta. Piglang nakaramdam ng kaba si Charlie. Pakiramdam niya ay may katuturan ang sinabi ni Maria. Gayunpaman, hindi niya maintindihan kung sino ang kabilang partido na magbibigay ng labis na atensyon sa kanya. Mula nang magkusa ang madre na makipag-usap sa kanilang dalawa sa paanan ng bundok. Gustong malaman ni Charlie kung sino ang mga taong ito. At ngayon, palakas ng palakas ang tanong na ito. Sa oras na ito, biglang naalala ni Maria ang isang bagay at sinabi. Master, pagpasok ko pa lang, wala akong nakitang pumasok o lumabas sa kwartong ito. May mga mesa, upuan, at itong bracelet sa kwartong ito. Sa tingin ko ay may narito na sa oras na iyon. Tumango si Charlie, iyon siguro ang utak sa likod nila. Pagkatapos sabihin iyon, kinuha ni Charlie ang pulse earring sa kanyang kamay at pinaikot ito sandali, at pagkatapos ay sinabi, Hindi ko alam kung bakit sila sekreto, pero parang totoo nga ang sinabi mo. Hindi tulad ng mga kaaway Tungkol naman sa background nila, hintayin na lang natin sila sa susunod. Sa puntong ito, tumingin si Charlie kay Maria at tinanong siya. Sabi mo dahil ginagawa lang nila ito kung ayaw nila akong sumulong. Kung aalis ako sa pintong ito at magpapatuloy sa paglalakad ng mas malalim sa Siwan Mountains, pipigilan pa ba nila ako? Gulat na tanong ni Maria, Guru, ikaw, seryoso ka ba? Sinabi ni Charlie, sa ngayon, tinatalakay pa lang namin ang pagiging posible ng planong ito. Magulo ang sinabi ni Maria, guru, sa teorya, dapat ganito. Hindi ko pa rin inirekomenda na subukan mo. Tiningnan ni Charlie ang pulse eris sa kanyang kamay at ngumiti. Huwag kang mag-alala, basta-basta lang sinabi ko, hindi sa walang galang na paraan. Pagkatapos noon, iniligpit niya ang bracelet. Tumayo siya at sinabi kay Maria, pumunta tayo sa likod bahay at tingnan. Kung walang kakaiba, bumalik tayo sa Oris Hill. Sa wakas ay gamaan ang pakiramdam ni Maria at sinamahan si Charlie sa likod bahay ng Ching Hindi naman kalakihan ang likod bahay ng madre na ito. Kaunti lang ang mga bahay na gawa sa Baldusa sa kabuuan. Dito daw nakatira ang mga madre sa madre. Gayunpaman, ang lugar na ito ay bakante sa mahabang panahon at tila walang nakatira sa loob ng mahabang panahon ito rin ang lalong nagpatunay sa hula ni Maria na ang dalawang madre na nakilala niya ay hindi tunay na madre naghinala pa si Charlie na ang Chingchow Temple ay na sa loob ng maraming taon ngunit sa pagkakataong ito ay pansamantala lamang nila itong binuksan para pigilan siya ang dalawa ay walang nakitang anumang mahalagang pahiwatig sa likod bahay Ngunit may nakita silang daan pababa ng bundok mula sa likuran sa labas ng pintuan sa likod ng likod bahay. Sa pag-iisip tungkol dito, lumikas sila sa kalsada sa bundok na ito. Dahil mahigit isang oras na ang lumipas, walang makitang anumang palatandaan si Charlie sa kalsadang ito. Bilang paggalang sa mga taong ito, wala siyang ideya na habulin ang mga ito upang malaman. Nakatingin sa puliko-liko na daan. Marahanabang antong hininga si Charlie at sinabi kay Maria, bumalik tayo sa Oris Hill. Kabanata 5741. Nang bumaba ang dalawa mula sa Qingqiao Temple. Hawak-hawak ni Charlie sa kamay niya ang Agarwood Bracelet. Nais niyang malaman ang kahulugan ng Pulse Eris na iniwan para sa kanya. Ngunit pagkatapos ng pag-iisip, hindi pa rin niya moari. Nagpasya siyang paniwalaan ang sinabi ni Maria. Ang 28 butil sa Pulse Airs na ito ay kumakatawan sa kanyang kasalukuyang edad. Inilagay ng kabilang partido ang 28 kwinta sa Pulse Airs. Alam na may mapapansing kakaiba si Maria at bumalik sa Qingchauan para mag-imbestiga. Kung tutusin, anong mensahe ang nais nilang iparating sa kanya sa pamamagitan ng sadyang pag-iwan sa kanya ng Pulse Airs na ito? sa pagdududa, bumaba silang dalawa sa bundok at muling umakyat sa kalsada sa bundok. Nang muli silang umaakyat sa bundok, nagkataon na may nakasalubong silang mga lokal na matandang babae. Sabay silang naglalakad at dahan daw ang bumababa sa bundok. Bawat isa sa kanila ay may dalang basket na gawa sa baging. At may mga bagay pa sa basket. Marami silang sesame oil, papel na pera, at lupang insenso. Nang makita ito, Kumakbang si Maria at magalang na nagtanong. Saan kayo pupunta mga matandang babae? Sinabi ng isa sa mga matandang babae, narinig ko na ang Qingqiao Temple ay muling binuksan. Kaya pupunta tayo sa templo para sambahin si Buddha at magsunog ng insenso. Nagtataka na tanong ni Maria, matagal na bang sarado ang Qingqiao Temple? Tumango ang matandang babae, hindi pa ito nabubuksan sa loob ng mga sampu o dalawampung taon. Pababa ng paunti ang mga tao sa mga bundok, at walang insenso sa templo. Lahat ng dating madre ay umalis na. Nabalitaan ko mula sa mga taga na kahapon na may dumating na bagong madre. Kaya nagpa siya kaming pumunta at magbigay ng respeto ng sama-sama. Mabilis na sinabi ni Maria, mas mabuting huwag na kayong pumunta. Ang bagong madre mula sa Qingqiao'an ay umalis na. Umalis ulit. Ano? Maraming matandang babae ang mukhang nabigo. Bakit sila umalis ng maaga? Sinabi ni Maria, siguro naisip nila na walang gaanong insenso dito. Ilang matandang babae ang medyo natamba amba. At medyo hindi sila makamove forward o maka ng ilang sandali. Pakiramdam ay hindi mapag-aalin langanan. Sinabi ng isa sa matatandang babae, wala na ang madre. Ngunit nandoon pa rin ang rebulto ng Buda. Narito tayong lahat, bakit hindi pumunta at magsunog ng ilang patpat ng insenso? Inakala ng ibang matatandang babae na ito nga ang nangyari, kaya magkasundo sila. Nang makita ni Maria na maraming tao ang tapat, hindi na niya sila hinikayat at nagbabala. Then please be safe, aalis na kami. Pagkatapos magpaalam sa ilang matandang babae, sinabi ni Maria kay Charlie, mukhang nakarating sila sa Qingqiaoan sa maikling panahon. So malamang kahapon lang sila dumating. Sumang-ayon si Charlie at sinabi, posibleng napansin nila na pupunta tayo dito. O napansin nila na pupunta si Victoria dito. Kaya sila ay dumating ng maaga upang maghanda. Tulad ng sinabi niya, idinagdag ni Charlie, ang sigurado ngayon ay kilala na nila kami ni Victoria. Siguro sinusubaybayan din nila tayo sa ilang paraan sa sandaling ito. Kuwit, sa sandaling ito sa highway na humahantong mula sa Xiwan Mountain hanggang sa labas ng mundo Tatlong hindi halatang komersyal na sasakyan ng Buick ang maayos na nagmamaneho sa highway Lahat ng mga sasakyang ito ay may mga plaka mula sa Chongqing ang kabisera ng Southern Yunnan Province at nabibilang sa isang kilalang car rental company sa bansa Ang Buick business ay ang pinakakilalang ordinaryong modelo ng MPV sa China ito ay may malaking bahagi sa merkado at medyo popular. Kaya kahit saan mo ito makita, hindi ito magiging kapansin-pansin. Napakababa nito, at walang mag-iisip na sumakay sa modelong ito. Ang mga taong nagmamayari ng mga sasakyan ay nauugnay sa malaking kayamanan. Gayunpaman, ang tatlong sasakyang Buick business na ito ay walang kinalaman sa Buick maliban sa katutuhanang mayroon pa rin silang mga logo ng Buick. Ang mga sasakyan ay sumailalim sa isang sistematikong pagbabago. At ang kanilang kapangyarihan, kaligtasan, pagkapribado, at kaganahawahan ay sumailalim sa lahat ng mga pagbabago sa husay. Kabanata 5742 Sa oras na ito, sa pangalawang Buick Business Car. Ang driver ay ang batang madre na hamarang kina Charlie at Maria sa paanan ng bundok noon at ang nakaupo sa passenger seat ay ang asawa ng matandang master. Nakaupo sa ikalawang hanay ng mga upuan sa likod ng amo ang nasa katanghaliang gulang na babae. Ang bracelet na pinipilipit ni Charlie sa kanyang kamay ay ang naiwan niya sa Ching Sa oras na ito, ang Panginoon ay tumingin pabalik sa nasa katanghaliang gulang na babae at magalang na nagtanong. Madam, ano ang susunod nating arrangement? Nakatingin sa labas ng bintana ang ginang na may ulirat. Nang marinig niya ang tanong, sinabi niya, Punta tayo sa Ores Hill. Gaya ng dati, mananatili tayo sa Shishio Temple pansamantala. Sasama rin kayong dalawa sa akin. Pagdating sa Ores Hill, huwag kang magpakita ng mukha. Sige, bahagyang tumango ang master at sinabing, pagkatapos ay ipapaalam ko sa abad. Sa sinabi nito, muling nagtanong ang master, siya nga pala, ginang. Sinong babae ang gusto mong makita sa susunod? Hayaan mo akong makita kung makakahanap ka ng pagkakataon. Nagtaas ng kilay ang ginang at nakangiting sinabi. Sino ang gusto mong makilala? Gusto ko talagang makilala sinan naku ito. Sa mga babaeng ito, siya ang may pinakamaraming pag-asa na maging daos. Pahagyang umiti ang master at sinabing, kung gayon, susubukan kong ayusin ito. Tumango ang ginang at tumawa. Mukhang nag-aaral siya ng martial arts sa Champs Elysees. Oo, sinabi ng amo, kasama niya, nariyan si Naruali at Aoshu. Sinabi ng ginang, ang mga talento ng dalawang babaeng ito ay hindi maihahambing sa ito na nako. Maliban kung mayroong isang mahusay na pagkakataon, walang pagkakataon na makapasok sa Taoism. Ang master ay hindi maiwasang sabihin na may kaunting pag-aalala. Madam, ito na nako ay Japanese kung tutuusin, kung talagang sasali siya sa Taoism, may mga panganib ba? Umiling si Madam at sinabing, huwag kang mag-alala, hindi mahalaga kung saang bansa siya nagmula. Ang mahalaga ay kung ang kanyang pagkatao ay matuwid at kung nasaan ang kanyang puso. Kung ang kanyang pagkatao ay masama at ang kanyang puso ay erehe. Ano ang mahalaga kung siya ay inchik? Pagkatapos ng isang paghinto, idinagdag ng ginang sa kasalukuyan. Mukhang hindi nagkakamali ang karakter ng babaeng ito. At ang kanyang puso ay wala na sa Japan. Lumaki ang mga kilay ng master at nakangiting sinabi. Tama si madam, kasama siya. Masyado akong nag-aalala. Tumango si madam at tinanong siya, nga pala, ano ang naramdaman mo kay Maria nang makita mo siya ngayon? Pamantong hininga ang master, nararamdaman ko na kahit na si Maria ay nakatayo sa harap ko. Wala akong makitang anumang bakas ng oras. Siya ay nabuhay ng higit sa tatlong daang taon at mukhang isang batang babae pa rin. Nakakaingit talaga. Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag ng asawa ng amo. Gayunpaman, maaari niyang palaging bigyan ng kanyang mga nasasakupan ng malabo at hindi maarok na pakiramdam. Umiti ang babae at nagsabi, walang anumang pagtatanim. Nagawa niyang takasan si Victoria ng higit sa tatlong daang taon. Habang hinahabol at nabubuhay pa ng buo sa mundo ng malalaking pagbabago. Ang isip ni Maria ay dapat na malayo sa mga ordinaryong tao. Sa totoo lang, matagal ko nang alam ang tungkol sa kanyang pag-iral, ngunit tulad ni Victoria. Hindi ko panahanap ang anumang bakas niya hanggang sa siya ay ipagkanulo ng mga tagapaglingkod sa Hilagang Europa. Makikita na siya ay mas matalino kaysa sa naisip namin. Ang master ay hindi maiwasang magtanong. Pagkatapos ay hulaan niya ang iyong pagkakakilanlan sa hinaharap. Sinabi ni madam, talagang. Basta may kontak tayo sa kanila mamaya, sandali lang. Mabilis na nagtanong ang master, madam, handa ka na ba? Umiling ang ginang, hindi pa, kaya sa susunod ay magiging mas maingat tayo at hindi mag ng anumang mga pahiwatig. Tumango ang master at sinabing, Madam, mga apat na pung minuto na ang darating sa airport. Nakastandby ang crew anumang oras. Ano sa tingin mo ang pag-aayos ng ruta? Medyo gumalaw si Madam at nagtanong, nasaan sila? Alam ng amo na nagtatanong ang ginang tungkol kina Charlie at Maria, kaya mabilis niyang sinabi ang kanilang eroplano ay nasa yung Jodin. At malamang na direktang lilipad sila sa Ores Hill mamaya. Tumango ang babae, nag-isip sandali, at nagsalita. Kung gayon, dapat tayong maging mas maingat at lumipad muna sa kabisera. Pagkarating doon, magpalit ng eroplano at pagkatapos ay pumunta sa Ores Hill. Hindi pa rin natin ito basta-basta sa harap ni Maria. Ang direktang pakikipag-ugnayan sa kanya sa pagkakataong ito ay katumbas ng pagsasabi sa kanila na palagi kaming nagmamasid ng palihim. At sila ay magiging mas maingat lamang sa hinaharap. Kabanata 5743 Nang dumating si na Charlie at Maria sa yung Joe Airport, kakaalis lang ng isang pribadong eroplano mula sa parehong airport at tumungo sa Eastcliff. Araw-araw, maraming pribadong jet at business jet mula sa mga nagpapaupang kumpanya ang lumilipad patungong East Cliff, ang kabisera, mula sa mga kabisera ng probinsya. Sa makatuwid, ang eroplanong ito ay hindi nakakaakit ng anumang espesyal na pansin. Matagal na ring naghihintay dito ang Gulfstream plane ng pamilya Wade. Matapos maipasa ni na Charlie at Maria ang security check at maayos na nakasakay sa eroplano. Agad na nag-apply ang kapitan sa tore para lumipad na ang Ores Hill ang destinasyon. Nang lumipad na ang eroplano ay pinipilipit pa ni Charlie ang bracelet na gawa sa Agarwood. Matapos ang katahimikan sa pagtakef at pag-akyat, biglang tinanong ni Charlie si Maria. M.S. Lean, iyong monghe na nakita mo ngayon. Pukod sa hikayatin akong tumalikod. Sinabi ba niya sa iyo kung kailan ako makapasok muli sa Siwan Mountains? Umiling si Maria at sinabing, sinabi lang niya na ang Siwan Mountains ay masyadong mapanganib at hindi dapat pumunta doon ang Young Master. Pero hindi niya sinabi kung kailan makakapunta ulit doon ang Young Master. Marahil, upang maging ligtas, ang Young Master ay hindi na makakabalik doon. Bakit? Pamulong si Charlie, sinabi niya na may panganib doon, ngunit gaano man kataas ang panganib, palaging may limitasyon sa panganib. Ngayong hindi pa ako sapat. Ang lugar na iyon ay parang bundok ng mga espada at dagat ng apoy para sa akin. Kung pagbutihin ko ang aking lakas sa hinaharap, maaaring ito ay tulad ng paglalakad sa patag na lupa para sa akin. Mariing sinabi ni Maria, Young Master, nararamdaman ko na sa hinaharap, sa mahabang panahon, huwag isipin ang tungkol sa pagbalik sa Siwan Mountains. Sa halip na sayangin ang iyong atensyon sa Siwan Mountains. Maaari mo ring isipin kung paano mo mahahanap ang pagkakataong makapasok at ganap na buksan ang Niwan Palace. Pumalik ang tanong ni Charlie, pagkatapos mabuksan ang Niwan Palace, maaari ba akong bumalik sa Siwan Mountains? Umiling si Maria, nararamdaman ko na kahit buksan ang Niwan Palace. Hindi ka na makakabalik, dahil bubuksan mo lang ang Niwan Palas ng may puwersa. Kwalipikado kang labanan si Victoria, at napakababa ng pagkakataong manalo. Kung gusto mong bumalik sa Xiwan Mountains, kailangan mong munang malampasan ang Victoria. Sa pananaw ni Maria, bagamat peke ang monghe, dapat totoo ang sinabi niya. Hindi makapunta si Charlie sa Xiwan Mountains. Malamang na si Meng Changsheng ay may isang sabuatan na namumuo sa daan-daang taon at naghihintay sa kanya. Marahil si Meng Changsheng ay talagang katulad ng ina ni Pu Chao. Sino ang nakahanap ng ibang paraan upang maiwasan ang kapalaran ng kamatayan? Marahil ay katulad din siya ng ina ni Pucha, naghihintay ng pagkakataong maipanganak muli. O marahil, ang susi sa kanyang muling pagsilang ay nasa Charlie. Gayun paman, hindi tulad ng ina ng Pucha, ang muling pagsilang ng ina ng Pucha ay nangangailangan ng tulong ng Heavenly Thunder ni Charlie. At pagkatapos ng kanyang muling pagsilang, ito rin ay gagamitin ni Charlie. Ngunit si Meng Changsheng ay hindi kailanman magiging kasing passive ng ina ni Putia. Nabuhay siya ng isang libong taon, at sadyang iniwan niya ang kanyang sarili ng pagkakataong maipanganak muli. Hinding-hindi niya hahayaang maging kasangkapan o palara para sa iba. Kahit na ang huwad na Panginoon ay masyadong malabo. Inakala ni Maria na ang pinakamalamang na posibilidad ay si Master Meng Chang Sheng ay naghahanap ng pagkakataon na tumalikod sa panauhin at agawin ang katawan ni Charlie, tulad ng Saalamat. sa alamat. Sa pag-iisip, pabalik sa sinabi ni Charlie noon, pinag-aralan ng kanyang ama ang usapin ng Shenglongge noon. Ngunit si Maria mismo ay nag-isip lamang tungkol sa pagkakaroon ng Shenglongge. Ngunit hindi niya maintindihan ang misteryo, kaya't ibinuko niya ang kanyang bibig at sinabi kay Charlie. Young Master, naniniwala ako na ang Young Master at ako ay may ilang mga kagyat na gawain kapag bumalik kami sa Oris Hill sa pagkakataong ito. Nagtataka ako kung ang Master ay handang makinig sa akin upang magpaliwanag. Sinabi ni Charlie, Miss Lynn, pakisabi sa akin. Marahang sinabi ni Maria, ang pag-urong ni Victoria ay pansamantala. Ang pangunahing prioridad ng Master ay ang maghanap ng paraan upang mabuksan ang Niwan Palace. At ang aking pangunahing prioridad ay ang humanap ng paraan para malaman kung ano ang kahulugan ng Shenglongge. At kung bakit ang salitang ito ay palaging nakakabit sa Young Master. Kung maaari nating malaman ang dahilan, marahil maraming bagay ang maaaring malutas sa isang makatwirang paliwanag. Tumanggo si Charlie bilang pagsang-ayon, ngunit hindi maiwasang mapabuntong hininga. Ang pagbubukas ng Niwan Palas ay madaling sabihin, ngunit hindi ko alam kung paano magsisimula. Wala akong anumang magandang paraan upang mapabuti ang aking paglilinang ngayon. Maraming mga punto ng kaalaman at komplikadong nilalaman sa siyam na mahiwagang banal na kasulatan. Ngunit walang tunay na sistematikong paraan ng paglinang ng taoismo. Kahit na patuloy kong pinagbuti ang aking lakas sa pamamagitan ng elixir refining. Naabot na ngayon ng mga elixir ang kanilang bottleneck point. Pagamat mabuti ang cultivation pill, ang pag-inom nito ng walang taros ay hindi maaaring sistematikong mapabuti ang aking paglilinang at lakas. Nagtataka na nagtanong si Maria, ang sham na mahiwagang kasulatan sa langit ay napakalakas. Ngunit walang paraan ng paglilinang dito. Oo, pamantong hininga si Charlie at sinabi, ang sham na mahiwagang banal na kasulatan ay mas katulad ng isang pangunahing manual ng pagtuturo para sa mga bago sa mundo ng monasticism. Masyadong maraming bagay ang naitala dito, ngunit ang malaking bahagi nito ay may kinalaman sa monasticism. Hindi naman ganoon kalaki, pero may malalim itong relasyon sa martial arts. Mayroong dose dosenang o daan-daang kumpletong martial arts mental na pamamaraan. Ngunit walang kumpletong paraan ng paglilinang kabanata pitundaan at Narinig ito ni Maria at hindi napigil ang sabihin. Ito ay tulad ng pagsulat ng lahat ng kaalaman sa textbook at extracurricular na kaalaman mula sa elementarya at middle school sa isang libro. At pagkatapos ay nagdaragdag ng ilang nilalaman sa unang taon sa kolehiyo. Para sa mga mag-aaral sa elementarya at middle school, ang aklat na ito ay walang kapantay. Ngunit para sa mga mag-aaral sa kolehiyo, ito ay hindi masyadong kapaki-pakinabang. Oo, tumango si Charlie at nagpatuloy, ang susi ay, ang alam ko ay tungkol sa unang taon ng kolehiyo. At ang aking mga abot tanaw ay umabot lamang sa unang taon ng kolehiyo. Hindi ko alam kung gaano karaming mga grado ang mayroon sa universidad. Hindi ko rin alam kung ano ang nasa likod ng edukasyon sa universidad. Maaaring may mga master, doktor, akademiko at maging ang mga nanalo ng Nobel Prize sa likod ng universidad, ngunit wala akong ideya tungkol sa mga ito. Pamulong si Maria, ang taong maaaring mag-iwan ng siyam na mahiwagang banal na kasulatan, tiyak na hindi lamang ito ang unang taon ng kolehiyo. Ngunit sadyang hindi niya isinulat ang nilalaman pagkatapos ng unang taon ng kolehiyo dito. Siguro sinadya, oo, sinabi ni Charlie, bago makatagpo ang Warriors Den, palagi kong iniisip na ang nilalaman sa siyam na mahiwagang banal na kasulatan ay tungkol sa espiritual na enerhiya. Tungkol sa pagbubukas ng niwan palas, nagbibigay lamang ito ng malabong pangkalahatang ideya. Which makes me feel like opening the niwan palas. Ito ay tulad ng kakayahang umakyat mula sa lupa. Ngunit pagkatapos lumitaw ang warriors den, unti-unti kong naunawaan na ang pagbubukas ng niwan palas ay ang unang hadlang sa paglilinang. Katulad ni Victoria, kahit na binuksan niya ang Niwan Palace, hindi pa rin niya kayang baguhin ang sarili niya. Ang kanyang habang buhay ay hindi patuloy na tumaas mula sa limang daang taon. Mula dito, makikita natin na ang kanyang lakas ay malayo kay Meng Changsheng noon. Nag-isip sandali si Maria at pagkatapos ay sinabi. Mukhang gusto niyang master na pumunta pa. Kung gayon kailangan mong gumawa ng inisyatiba upang maghanap ng iba pang mga pagkakataon. Mga pagkakataon. Tinanong siya ni Charlie, ibig mong sabihin, dapat akong lumabas at makakita ng higit pa. Tama iyan. Tumango si Maria at mahinahong sinabi. Nararamdaman ko na ang Oris Hill ay isang show lamang sa Young Master. Kahit na nalampasan ng Young Master ang dilema ng dragon na nakulong sa show. Ang show ay isang show pa rin, at ang dragon ay nasa show pa rin. Gayunpaman, hindi ka nakulong dito, ngunit kusang nanatili dito. Hindi ito dapat maging isang magandang bagay para sa landas ng paglilinang ng young master. Nang marinig ito ni Charlie, hindi niya maiwasang isipin si Joseph. Si Jackson, ang kanyang amo, at ang kwentong sinabi sa kanya ni Ginang. Diyang tungkol sa limang daang taon bago nagsimulang magsanay ng taoismo si Meng Changsheng. Si Jackson ay hindi kailanman nakalusot sa kadiliman. Kaya't nagpa siya siyang pumasok sa mundo upang maghanap ng mga pagkakataon. Nagtagal din si Meng Changsheng sa paghahanap ng mga pagkakataon ng malapit na ang kanyang unang limang daang taon. Tila na ang bottleneck ng paglilinang ay hindi maiiwasan para sa parehong mga mandirigma at monghe. Kapag hindi mo magawang makamit ang isang pambihirang tagumpay sa isang nakapilming kapaligiran. Kailangan mong baguhin ang kapaligiran upang makahanap ng isang pambihirang tagumpay. Sa oras na ito, nakita ni Maria na nakatayo sa tabi na si Charlie ay natahimik ng mahabang panahon, kaya sinabi niya. Puro, kahit na wala akong anumang paglilinang. Nararamdaman ko na ang low ika ng paghahanap ng isang pambihirang tagumpay ay halos kapareho ng pagdagsa ng ginto sa Estados Unidos. Nagtataka na nagtanong si Charlie, bakit gumamit ng gayong metepora? Sinabi ni Maria, ang isang gold digger ay palaging lilipat bago siya makahanap ng ginto. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili sa isang hindi nagbabagong maliit na kapaligiran. Dahil maaga o huli, malalaman niya ang lahat tungkol sa maliit na kapaligiran ito sa pamamagitan ng puso. Pagkatapos niyang libuti ng bawat ilog at bati sa maliit na kapaligiran ito. At alam niyang walang ginto sa kanyang kapaligiran. Kailangan niyang umalis sa lugar na ito at pumunta sa isang bagong kapaligiran upang magpatuloy sa paghahanap. Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag ni Maria, naghahanap ng mga pagkakataon, sa katunayan, kung minsan ay maaari ka lamang pumunta sa isang kakaibang kapaligiran pagkatapos ng lahat ng hindi tiyak na mga kadahilanan sa paligid mo ay unti-unting natukoy. Maghanap ng ilang bagong hindi tiyak na salik, at pagkatapos ay basagin ang mga ito ng paisa-isa upang makita kung makukuha mo ang mga resultang gusto mo. Parang na-unpack ang mga blind box sa isang tindahan. Ngunit hindi mo nahanap ang estilo na gusto mo. Maaari ka lamang lumipat sa ibang tindahan at patuloy na mag-dismantle hanggang sa makumplito ang layunin. Tumanggo si Charlie bilang pagsang-ayon at sinabi, Nakilala ko si Mrs. Jiang, nakuha ang Phoenix Bone Vine, nakilala kita, at nakuha ang sing-sing na iyon. Lahat sila ay mga pagkakataon na nakuha ko pagkatapos umalis sa Oris Hill. Sinabi ni Maria, sa kasong ito, dapat lumabas ang Young Master at tumingin paminsan-minsan.